Laki oh. Yan oh, laki. Yun, good morning mga katoy. Dito tayo mga katoy sa ano? Sa Barangay Olympia. Dito tayo mag-ano, beat and wait. Yun, shoutout nga pala sa mga ano dito, sa mga anglers. Meron tayo tropa dito, si Migo. Yes, katay, ano na siya, nakawala mga katoy. Nakayari na sana siya kanina. Kaso nakawala. Tama natin ulit mga katoy si ano, si Kachoy Angilo. Dito mga katoy. Ano Kachoy Angilo, nakakuha na? Wala pa? Wala pa daw. Dito lang kayo mga katoy. Dito yan mga katoy sa Barangay Olympia. Yan. Ang ganda rin ng fishing spot dito mga katoy. Dan mga katoy, ano na yan? Sa may Mandaluyong. Dami rin mga anglers mga katoy dyan. Yun mga katoy, ayari tayo, laki. Oh. Yun oh. Laki oh. Yan oh, laki. Laki mga katoy. Nakayari din sa bukas, ang laki. Yun oh. Yun. Uy, ginagawa. Ay, hirap nga ng mga katoy. Laki oh. May pangsisig na tayo mga katoy. Sus, Ginoo, laki. Mayroon palang ganito rito sa may ano, sa may Barangay Olympia. Laki mga katoy oh. Yun na, i-fish lang. Yan mga katoy. Yun, pansito tayo mga katoy. Maliliit lang to, pare koy. Maliliit lang. Oh, ito ganito mga hook lang. Uy. Okay, ano lang. Okay, no? Oh, minsan salamat ah. Oh. Maliliit nga lang. Yan naman sa babae. Thank you very much. Nalaglag mga katoy. Nalaglag dito sa ano ko katoy, potol. Sa iyang. Oh no! Pwede pa ito siguro. Naputan ba ito eh. Ay, sayang. Opa, thank you very much ha. Okay. Salamat. Okay, welcome. Bigay pa naman to ni Ate Ayin sa akin mga ate. Thank you nga pala, thank you nga pala sa ate ko. Ate Ayin Monte. Yan, sa kanya galing ito natin. Yung luma akong rin. Umigay lang. Sayang mga ate, yung ganda pa naman. Paborito ko pa naman. Nakakuha si Kachoy Angelo mga ate. Ayaw na mo. Ano yan? Baby. Ay, isa. Baby naman. Biya. Lumalaki ba? Nakakuha kami kasi dalag. Papalakihin pa lang. Balik natin. Balik natin to kasi maliit. Pagalitan tayo ni Whitey. Naka-lang tayo mga katoy. Naka-waiting tayo mga katoy. Mga katoy, ang daming anglers dito ngayon mga katoy. Yun o. Nakailira mga katoy. Hanggang doon sa dulo. Eh, katoy natin si Jello. Mga katoy, nakaisa na tayo mga katoy. Lipat tayo mga katoy doon sa bayano, sa dati nating spot. Kay tatay doon. Malamang doon yung tatay mga katoy. A few moments later. Katoy Jello, okay ka lang? Okay lang daw. Ay, inita na tayo. Yan talaga mga katoy. Kung gusto mo maghanap ng ano, makakuha ng panghula, magtataga. Doon kayo katoy. Baka andun si tatay ulit. Medyo magalaw yung video natin. Pagpasensya nyo na mga katoy. Kuya Joseph. Kuya Joseph mga katoy, andito. Kaso si tatay, kung wala, ay andoon sa dulo mga katoy.
Yun oh. Andun yung mag best friend to. Arroyo. Ala, okay lang ba kabangan niya? Oh, ano yan? Laki yun ah. Ano, night fish? Na. Yun, may nakatali na na oh. Kaya ka Joy oh. Nakuha ni Kuya Joseph. Meron na tay. Nakakuha ka na tay? Wala pa. Wala pa rin ako sa tatay mga Toy. Dito tayo kay Kisto mga Toy. Dito lang tayo ulit. Yun si Jilo Boy. Ikat ko Jilo. Pipista daw doon mga Toy. Yun. Tatay mga Toy. Saka si Kuya Joseph. Nakakuha na si Kuya Joseph. Tatay wala daw. Sitap tayo dito mga Toy. Mamatay mati yung ano natin. Night fish. Malaki kasi yung night fish mga Toy. Hindi siya makahinga. Hindi siya makagalaw-galaw dito sa fish natin. Ayan. Pero pwede pa naman. Sobrang laki kasi mga Toy. Kaya di siya nakangaglangoy-langoy. Kaya talaga kasi dadayo talaga. Ginagawa mo. Idol! Kala ko wala mo na ka na. Dalawa mga ano yun. Oh. Uy, tingin. Konta hatak mo kasi akala ko ano na blabla. Bira, pinakabira yung katuli dito sa Mandalito. Yun! Oh! Kanduli ulit! Ay, nako. Bumalik. Ay, hindi. Kala ko yung pinatulang na. Kaya kasi mukhang kanduli yata nayayari natin. Maliit pa natin. Wala natin to. Sarap niya natin ano, idaing. Dahil na bingit ah. Ayaw magpigila dun sa taas ng ano. Natulad. Pag sumabit, ubos yung ano mo, linya. Galing pala ng taas yan. Ito pa naman, matak. Uy, may isog pa mo. Laki mga boy. Siya lang talaga nakakuha na. Araw. Araw ni Kuya Joseph yung mga boy. Tayo naman yung ano. Di mata tayo dala yung kaanting-anting mo. Kaya di mata dala yung anting-anting. Okay na mga si Kuya Joseph.
Sino sana all. Mga napunta kay kuya yung ano yung anting-anting ni tatay. no. Gawin na daw siya mga ito. Gawin na sila mga ito eh. Swerte ah. Malangkot ang katsi ang ilo natin. Walang huli oh. Ano masasabi mo ngayon sa ano? Yun lang. Yun lang. Yan lang. Sortihan lang talaga ba ito yun? Uwi na kayo mga ito. Malungkot kami ngayon. Maka isang night fish lang kayo ngayon. Saka 2 kanduli. Mga ito nakakuha tayo ng tip. Pag nakahuli daw tayo mga ito ng, ano, ng biya, yun ang ipapain natin biya para makakuha tayo ng dalag. Yun, nakakuha tayo ng tip kay kuya. So, try natin yan. Susunod natin pagka nakakuha tayo ng biya. Ipapain natin. Pang dalag. Ayun. Ayos ang tip natin yan. Makakuha tayo. Subukan natin. Susunod. Ayun mga katoy. May mga dumating pang mga anglers mga katoy. Tayo uwi na tayo mga katoy. Second batch naman sila. Tayo yung pang umaga. Sila yung pang hapon. Naka ano lang kami. Naka isang kanduli. Saka ano, ay 2 kanduli. Saka isang night fish. Kaya kayo mga katoy. Thank you sa inyo mga katoy. Okay, bawi na lang kayo mga katoy sa susunod na upload. Uwi na kayo mga katoy. Iniwanan natin sila mga tropa doon. Ayun, uwi tayo mga katoy. Ito lang nakuha namin. 2 kanduli, isang night fish na malaki. Yun, malungkot si kasi ano, ang ilo. Wala siyang huli, biyak na isa. Sayang pala yung biyak na isa pa rin, no? Sayang pala yung biyak na nahuli mo. Dapat pala yun ang pinain natin. Kaya nga kinuha nga nung sa Kaya pala trinain na lang, pinain na lang. Ayun mga toy. Hindi na kayo mga toy. Salamat sa inyo mga toy.